Guys, maglaba na tayo. Good morning. Laba na tayo. Ayan. Dadaan muna tayo sa drive-thru. Wala pa akong breakfast. Okay. Laba na akong si ano na 23, 24 kalanganin na pag ano. Kisilaw. Welcome to McDonald's. Will you be using the mobile app? No, I don't have mobile app. Can I order? What is that? Hold on. Does home style breakfast? The big breakfast with pancakes? Yeah. That's it. Thank you. Let's go. Guys, dito ako maglalaba. Dito. Parkingan doon. Dito naman na. Hindi pala na. Ayan.
Breakfast. Tayo sa breakfast. Yan. Kasi lipat tayo sa harap. Lipat tayo dito sa harap. Yan na. Hindi na mainit. Ayos na. Okay na ako. Tapos na. Alright guys, tapos na tayo.
Alright guys, so dito na po tayo. So hanggang dito na lang muna tayo. At Merry Christmas po sa lahat. Babu!